kaibigan, narito ng kasaysayan ni Juan Crisostomo. Sa bawat puso ay may pag-ibig. Dito sa ating dulang, Maginintuang Kasaysayan. Pasok! Pasok! Mang Dado! Bakit niyo ako dinala rito? Safe house namin to, Juan. Nasa liblib at nalayo sa kabahayan. Nagsusulong abandonadong bahay na ito. Kaya walang maaari makatulong sa'yo, ha? Dado! Yan na, umpisa mo na. Talagang kanina pa nangangati ang mga kamay ko, Barong. Kating-kati na para mangkulpi sa tarantarong ito! Sisigmuraan mo lang ba siya sa laki ng atraso niya sa'yo? Huwag kang mag-alala. Patikim pa lang yan. Ito na ang pang-finale! Hello, Juan? Hello, Mrs. Pia Crisostomo. Ito nga, sino ka? Bakit nasa yung cellphone ang asawa ko? Hindi na mahalagang makilala mo ko. Ang importante na tawagan kita at malaman mong dinukot namin ang asawa mo. Si Juan? Walang iba kundi siya. Eto, para maniwala ka, ilalapit ko sa bunganga niya itong cellphone. Juan? Juan? Juan, ikaw ba yan? Sumagot ka sa tanong ng misis mo, Dr. Juan. Sumagot ka. Oo, Pia. Ako ito. Ako. Diyos ko. Eh naman siguro, naniniwala ka na, Mrs. Crisostomo, na hawak namin ang buhay ng asawa mo. Anong ginawa niyo kay Juan? Bakit niyo siya dinukot? Huwag kang mag-alala. Hindi namin tutuluyan ang asawa mo. Pawawalan din namin siya kung mabibigyan mo kami ng 10 milyong piso. 10 milyong piso? Iya. Sunod-sunod ang bagyong dumarating sa buhay natin. Oo nga po, Mami. Na-stroke ang daddy niyo na kumatos na siya. Hindi natin malaman kung mabubuhay pa siya o hindi na. Tapos, dinukot pa si Juan. Mami, hindi ko na nga po malaman ang gagawin ko. Kaya naparito ako sa ospital para ipaalam sa inyo ang nangyari kay Juan. Kung hindi sana nagkasakit ang daddy niyo, siya ang magdidesisyon sa problema sa asawa mo. Humihingi po ang mga dumukot kay Juan ng 10 milyong piso. Kapalit ng pagpapalaya nila sa asawa ko. Mami, malamang ito na po ang dumukot kay Juan. Gamit po niya yung cellphone ng asawa ko. Akong kakausap sa Sige kanya. po, ito po cellphone ko. Hello? Hello? Hello. Mrs. Pia Crisostomo. Si Mrs. Mercy Crisostomo to. Mami ni Dr. Juan Crisostomo. Sino ka man? Huwag niyong sasaktan ang anak ko. Kapalit ang buhay niya, ibibigay ko ang hinihingi niyo. Good. Gagawa ko ng parang maibigay sa inyo 10 milyong piso. Huwag niyo lang papatayin si Juan. Balikan natin ang kasaysayan ni Juan Crisostomo. Sa bawat puso ay may pag-ibig. Dito sa ating dulang, mga ginintuang Mercy, kung hindi ko pa naisipang dumalaw kay Saldi dito sa ospital, hindi ko pa
pa malalaman ang masamang nangyari kay Juan. Kaya pa samantala kong iniwan si Pia para magbantay kay Saldi. Lalakad ako, Norma. Gagawa ako na paraang maibigay sa mga dumukot kay Juan ang perang hinihingi nila. Para hindi nila saktan ang ating anak. Para palayain nila si Juan ng buhay. Napakalaking halaga ang hinihingi ng mga kidnapper ni Juan. Sisikapin ko malikom yun. Mabuti na salubong kita rito sa pasilyo ng ospital. Sasamahan kita. Lumapit tayo sa mga pulis. Huwag! Huwag! Mahigpit ang bantahan ng mga dumukot kay Juan. Huwag kayong hihingi ng tulong sa mga otoridad. Kapag nag-report kayo sa mga barangay, hindi nyo na makikitang buhay ang aming bihag. Ililibing na namin ang buhay si Dr. Juan Crisostomo. Norma! Norma! Ayoko mabahamak si Juan. Pero Mercy... Hindi baling maubos ang lahat ng mga ari-arian namin. Matapos ko lang ang buhay ng ating anak. Tama ang ginawa mo, Mrs. Nag-report ka rito sa presinto. Chief, kayo na lang ho ang inaasahan kong makakatulong sa amin. Huwag kang mabahala. Ayoko hong mapahamak ang anak ko. Iyon ka mo ang kinatatakutang mangyayari ni Mrs. Mercy Crisostomo? Oo, kaya ayaw niyang lumapit sa inyo. At kaya gagawa daw siya ng paraang makalikom ng halagang hinihingi ng mga kidnapper para palayain nila ng buhay si Dr. Juan Crisostomo. Kahit maibigay ang ransom money na hinihingi ng mga kidnappers, walang garantiyang palalayain nilang buhay ang kanilang bihag. Yun nga ho ang inaalala ko. Kaya lumapit agad ako sa inyo. Mrs., ilang kaso na ng kidnapping ang nahawakan namin. Kung saan, kahit nagbayad na ng ransom money, ang mga kamag-anak ng kidnap victim, pero pinatay pa rin ng mga kidnapper ang kanilang bihag. Oh, Chief, Hindi na tayo mag-aaksaya ng sandali. Kikilos kami ng mga tauhan ko para magawa namin ang dapat naming gawin upang madakip ang mga kidnapper ni Dr. Juan Crisostomo. Norma, bakit lumapit ka sa mga otoridad? yun ang pinakamabuti, Mercy. Pero hindi mo ko dapat pinangunahan. Gusto ko lamang mailigtas si Juan. Mapapahamak siya sa gusto mo mangyari, Norma. Huwag na tayong magtalo. Pero hindi tama yung ginawa mo. Sinamahan ko ang mga pulis rito sa bahay niyo para maipaliwanag sa iyo ang lahat ng dapat gawin. Para mailigtas si Juan. Hindi ako makikipag-cooperate sa kanila. Chief, Maaari ko ba kayong makausap, Mrs. Crisostomo? ayaw niya makipag-kooperasyon sa inyong mga pulis, Chief. Pinangangalagaan ko lamang ang buhay ng aking anak. Mrs. Crisostomo? I'm sorry, Chip. Pero kahit ano sabihin nyo, hindi ako magpapatulong sa inyo. Hindi ko kayo papayagang makialam sa kaso ng pagkidnap sa anak ko si Juan. Balikan natin ang kasaysayan ni Juan Crisostomo. Sa bawat puso ay may pag-ibig. Dito sa ating dulang, mga ginintuang kasaysayan. Dado, maliwanag ang usapan namin ni Mrs. Mercy Crisostomo. Ngayong gabi niya ibibigay sa atin ng ransom money. Kapag nagkataon, Manong, makakahawak na ako ng napakalaking halaga. 10 milyon na paghahatian natin. Tig 5 milyon tayo. Ngayon pa lang, pagpaplanuhan ko na kung paano ko wawaldasin ang malaking perang mahahawakan ko. Ayos, hindi ba ayos? Ayos! Magkakapernan tayo ng malaki. Nakaganti ka pa sa may malaking atraso sa'yo. Pero hindi pa ako tapos sa kanya, Manong. Nawalan na siya ng malay sa paggulpi mo sa kanya eh. May black eye na magkabilang mata niya. Namamaga pa ang uso niya. Bali ang ilong niya at putok ang magkabilang kilay niya. Kaya hindi na siya makagulapay nang kunin ko ang pitak at cellphone niya sa kanyang bulsa. Pasakali pa lamang ang ginawa ko sa kanya, Manong. Intindi mo rin. Patitikimin ko parang adisyonal na ganti ko ang tarantadong ito.
Nagsayang pa ako ng ibinuhos kong alak sa mukha mo para magkamali ka lang, tarantado ka! Ayos yan. Habang nakabulagta ka, paulit-ulit kong tatadya ka ng sikmura mo, tarantado! Ayan! Sige! Mamilipit ka sa sakit! Manisay ka! Mamatay ka! Ngayon, ikaw! Habang sinasabunutan kita, habang itinataas ko ang dugo ang mukha mo, magsalita ka, Juan. Gusto kong marinig ang gusto mong sabihin sa akin sa lahat ng ginawa kong pagpapahirap sa'yo! Magsalita ka! Mang Dado, Ano? sana... Kaya ano? Ituloy mo ang sasabihin mo! Sabihin mo ang gusto mo! Sabihin mo ang sana! Tamaan ako ng kidnap! Sana mamatay na ako! Sige! Sana patawarin po kayo ng Diyos. Ano? Dahil hindi po alam ang inyong ginagawa. Totodasin na kita! Dado! Kalma ka lang. Bakit? Magagawa mo rin ang ultimatum ng pagganti mo sa kanya. Barong! Kapag hindi tumupad si Mrs. Crisostomo sa usapan namin, kapag hindi niya naibigay sa gabing itong ransom money, ililibing na natin ang buhay si Dr. Juan Crisostomo. Anong sabi mo, Mercy? Ikaw? Oo, Norma. Ako ang gusto ng mga kidnapper na magdala ng ransom money sa lugar na pinag-usapan namin. Malalagay sa panganib ang buhay mo. Alam ko. Pero wala akong pagpipilian. Kung papayag ka, ako na lamang ang mag-aabot ng ransom money sa mga kidnapper. Hindi. Ayokong sumira sa usapan namin ng kidnapper. Ayokong magkaroon ng dahilan na magalit sila. At pagbunto na nila ng galit si Juan. Ay, Mercy. Hindi ang pagkawala ng malaking halaga nagpapasikip sa dibdib ko, Norma. Ang labis na nagpapabigat sa loob ko na halos ikamatay ko. Nasa panganib ang buhay ng dalawang pinakamamahal ko. At hindi ko alam kung makaliligtas sa kamatayan si Rizalde at Juan. Makaligtas kaya sa kamatayan ang mag-amang Saldi at Dr. Juan Crisostomo? Salvador M. Royales. Mga ginintuang kasaysayan. Mga kaibigan, narito ng kasaysayan ni Juan Crisostomo. Sa bawat puso ay may pag-ibig. Dito sa ating dulang, mga ginintuang kasaysayan. Mami, Kumusta ang Daddy Saldi mo, Pia? wala pa rin po siyang malay. Paminsan-minsan pa rin ba siyang umuungol? Hindi na po. Ilang oras na po nakahiga lang siya at walang kakilos-kilos. Mami, Bantayan mo siyang mabuti, Pia. opo Mami. Gaya po ng bilin ninyo, ipapaalam ko po kaagad sa inyo kapag may reaksyon na si Daddy. Kung umungol po uli siya o gumalaw ang mga daliri niya sa kanyang mga kamay at paa. Pagkatapos ang dapat kong gawin, babalik agad ako riyan para ako naman ang magbantay sa daddy mo. Mami, umasa po tayo. Magkakamalay din po si Daddy. Makakaligtas din po si Juan. Sundin po natin ang madalas sabihin ni Juan kapag may mabigat na problema dumarating sa atin. Manalig po tayo sa Diyos. Huwag po tayo mawawala ng pag-asa. Dahil hindi po tayo pababayaan ng Panginoon.
Norma, naikarga na natin sa kotse ang maleta naglalaman na ransom money. Lalakad na ako. Baka pwedeng samahan kita, Norma. Huwag na. Ayoko sumira sa usapan namin ng mga kidnapper. Na ako lang mag-aabot sa kanila ng ransom money. Oh, ikaw ang bahala. Mag-iingat ka. Ipagdasal mo ko. Lalo na sina Saldi at Juan. Oo. Kapag nalampasan na natin ang mabibigat na pagsubok na dumating sa atin, kapag nakaligtas na sina Saldi at Juan, magpapasalamat ako sa Diyos. Araw-araw ako maglalakad ng paluhod sa simbahan para magpasalamat sa Panginoon. Dalawa tayo, Mercy. Oh, Norma. Makaligtas lamang sa tiyak na kamatayan sina Saldi at Juan. Habang buhay akong magpapasalamat at tatanaw ng utang na loob sa Diyos. Habang buhay. Ayan. Naigapos ko na mabuti yung mga kamay at pa. Imposible namang makawala ka pa kapag iniwang ka namin sandali ni Barong. Mang Dado, habang wala po ang kasama niyo, Nasa labas lamang nitong safe house ang kapartner ko at inihahanda sa sakyan namin. nakikiusap po ako sa inyo. Nagmamakaawa. Huwag niyo na pong ituloy ang balak niyong pagkuha sa ransom money ng mami ko. Tarantado! Huwag niyo na pong ituloy ang masama niyong balak. Marunong ka pa sa akin. Nailabas niyo na po ang matagal niyong galit sa akin. Gulang pa. Gulang pa ang ginawa kong panggugulpi sa'yo. Napahirapan niyo na po ako ng todo-todo. Pakawalan niyo na po ako. Ako talagang sira ulo ko. Kung inaakala mo na makakaligtas ka pa, nagkakamali ka. Para malaman mo, Juan, lulubusin kong pagganti ko sa'yo. Wala kaming plano ni Barong na palayain ka ng buhay! Papatayin niyo ako? Oo! Kahit makakuha namin ang ransom money, di ka namin pakakawala ng buhay! Balita niya sa kang magaling na doktor. Tingnan ko lang ang galing mo. Tingnan natin kung magagamot mo ang sarili mo. Dahil kapag napasakabay na naman ni Barong ang ransom money, puputulan ka namin ng dila. Dutukutin ko lang yung mga mata. Lalalsasin ko ang yung leeg. At ang pang pinay, pupugutan na kita ng ulo! Balikan natin ang kasaysayan ni Juan Crisostomo. Sa bawat puso ay may pag-ibig. Dito sa ating dulang, mga ginintuang kasaysayan. Hello, Chief. Oh, Norma. Kanina ko pa hinihintay ang tawag mo. Kaaalis lang ho ng kotse ni Mrs. Crisostomo para magdala ng ransom money sa mga kidnapper. Nakaabang na ang sasakyan namin dito sa malayo-layo sa gate ng kanilang bahay. Kayo na hong bahala. Oo, alam na namin ng mga tauhan ko ang aming gagawin. Ayaw ho ni Mrs. Crisostomo na magkaroon ng sablay ang gagawin niyang pag-abot ng ransom money sa mga kidnapper para hindi ho malagay sa panganib ang buhay ni Dr. Juan Crisostomo. Yan din ang pagsisikapan namin ng mga tauhan ko, Norma. Kaya nagpapasalamat kami sa pagtitiwala at pakikipagtulungan mo sa amin. Nakipagtulungan ho ako sa inyo, Chief. Dahil gaya ni Mrs. Crisostomo, ayoko ring mapahamak ang anak ko. Norma, lumabas na ng gate ang sasakyan ni Mrs. Crisostomo. Papunta na ho siya sa lugar na napagkasunduan nila ng mga holdapper. Palihim na naming susundan ang kanyang sasakyan. Mag-iingat kayo, Chip. Hello, Pia. O, anong balita? Mami, bahagyang umulpo ang daddy. Oh, salamat. Maganda pala tandaan na yan. Ipagdasal natin sana magpatuloy na ang undi-undi pag-recover ng daddy nyo. Sabayan niyo po ako sa pagdadasal, Mami. Nagmamaneho ako, Pia. Sige po, ako na lang po magdadasal para kay daddy. Ipagdasal mo na rin ang asawa mo. Opo, Mami. At saka ako, Pia. Mami, Hindi ko alam
kung mabubuhay pa ako. Pagkatapos ko makipagkita sa mga masasamang loob na dumukot kay Juan. Barong, kanina pa tayo nag-aabang sa lugar na ito. Malamok dito sa loob na nakaparadang kotse. Huwag kang mainip, Dado. Ano sa palagay mo? Dumating kaya si Mrs. Crisostomo? Maliwanag na itong lugar at oras ang usapan namin. Oo, Dito yun. oo nga. Nangangati na mga kamay ko. Palatandaan malapit na tayong makahawak ng malaking pera. Huwag ka muna magbilang ng sisiw hanggat hindi pa napipisa ang itlog. Ihanda natin mga karigada. Oo. Mabuti nang handa tayo sakaling sumira si Mrs. Crisostomo sa usapan namin. Ayun. May pumaradang kotse sa kanto. Sasakyan na yata yan ni Mrs. Crisostomo. Uy, yun. Siya na nga. Dala na niya ang maleta. Sige na. Na malamang, yun ang kinalalagyan ng pera. Sige na. Salubungin mo na siya. At kunin mo ng ransom money. Okay! Hindi ko nasasara ang pinto ng kotse para madali ako makasakay uli. Sige. Sige. Mrs. Crisostomo! Dado, isa ka sa mga dumukot kay Juan. Huwag ka lang maraming tanong! Akin ang raso, Mari! Mga barak! Subira ka sa usapan, Mrs. Crisostomo! Nagudas ka! Kaya tutudasin kita! Hindi ko alam ang pagdating ng mga pulis na yan. Bakit mo naman kuma? Bakit naman? Nakatutok sa inyo ang mga sandata namin! Sumuko na kayo! Hindi! Mga barak! Hindi kami susuko! Papauna ko ng tinggang mga katawan niyo! Men! Doble tayo! Pinapuputokan tayo! Mga pulis! Huwag kayong magpapaputok! Huwag tayong gumanda ng putok! Baka mahagip si Mrs. Crisostomo! Tatakas ang mga kidnapper! Tangay ang ransom money! Kaso! Sir! Paandalin agad ang mobil! Yes, sir! Habulin natin ang mga kidnapper! Paano? Pinapuputokan tayo ng mga parang! Tumanti ka ng putok, Dado. At ako nang bahala rito sa Manibela. O sige, pinalabas ko sa bintana ng kotse itong baril ko at papuputokan ko sa kaya ng bupil na umahabol sa amin. Ngayon, tonas kayo mga parang! Nasa ko ang gulong ng mobil! Paano? Malabo na sila mga habol pa sa amin! Paano? May tama ako! Dado! Mapatay kaya ng mga pulis ang isa sa mga kidnapper na tumukot kay Dr. Juan Crisostomo. Ador M. Royales. Mga ginintuang kasaysayan. Mga kaibigan, narito ng kasaysayan ni Juan Crisostomo. Sa bawat puso ay may pag-ibig. Dito sa ating dulang, mga ginintuang kasaysayan. Manong, may tama ako sa kanang dibdib ko. Importanteng natakasan natin ang mga paraktado at natangay natin ang ransom money. Kailangan akong maggamot. Huwag mo intindihin ang sugat mo. Kailangan matanggal ang bala sa katawan ko.
may mga dadaanan tayong ospital. Hindi kita maaaring idiretso sa ospital. Kailangan ko ng doktor. Doktor ang kidnap victim natin. Si Juan, Oo, siyang bahala sa'yo. hindi. Ayokong magpagamot sa kanya. Wala ka ng pagpipilian, Dado. Katakot-takot na magpapahirap ang ginawa ko sa kanya. Diretso tayo sa safe house. Sa tindi na magpapahirap ko kay Juan, baka hindi niya gamutin ang sugat ko. Ay! Hello, Norma. Chief, naka-istorbo ba ako sa inyo ng mga tauhan mo? Hindi naman. Nahuli niyo na ba ang mga kidnapper? Hindi pa. Ay, hindi niyo nailigtas si Dr. Juan Crisostomo? Hindi. Dahil natakasan kami ng mga suspect. Chief, Pero habulin namin sila. Ngayong natapos ng palitan ng gulong ng sasakyan namin, na nabaril ng mga kidnapper kaya natakasan nila kami. Hahanapin namin ang sasakyan ng mga suspect. At hindi kami titigil ng mga tauhan ko hanggang hindi namin nadadakip ang kidnapper. Chief, sana ho'y mailigtas niyo ang kanilang kinidnap. Huwag kayong mag-alala. At yan ang pangunahing layunin namin. Makuhang ligtas ang kidnap victim na si Dr. Juan Crisostomo. Manong, alalayan mo ako. Kayanin mong mag-isa na pumasok dito sa safe house, Dado. Kumikirot ang sugat ko. Mabigat ang maliit ang bitbit ko. Manong, hindi ko na kayang lumakad. Dr. Juan Crisostomo. Pasente ka. Hoy. Hindi ka nga pala makakagalaw at makapagsasalita. Dahil may gapos sa mga kamay at paa mo. At may busal ang bunganga mo. Kaya, kakalagang kita ng gapos. Dahil wala ng gapos sa mga kamay mo, tatanggalin ko ng busal sa bunganga mo. Yan. May sugat si Mang Dado. Nabaril siya ng mga parak. Kaya gamutin mo siya. At alamin ko kung nasa maletang ransom money. Puntahan mo na. Narito. Narito ang pera. Napakaraming pera. 10 milyong piso. Manong, unahin mo munang magamot ang sugat ko. Bahala sa'yo si Dr. Juan Crisostomo. Kapag siyang kumamot sa akin, baka mamatay ako. Mabuti nga matodas ka na eh. Para masulong ang pera. Hayop ka! Traitor ka! Sorry ka na lang, Dado. Huwag niyong tutukan ng baril si Mang Dado. Matotodas rin lang siya. Mamadaliin ko ng walang kwentang buhay niya. Huwag! Halatang malubha ang sugat niya. Malamang, mahihirapan na akong iligtas siya. Huwag mo na siyang patayin. Dalhin mo na lang ang pera at iwan mo na kami. Pakiusap. Ha? Iwan mo na lang kami. Balikan natin ang kasaysayan ni Juan Crisostomo. Sa bawat puso ay may pag-ibig. Dito sa ating dulang, mga ginintuang kasaysayan. So, habang narito tayo sa highway, paspasan mo. At pagdating sa kurbada, magminor ka. Hindi natin alam kung saan nagsutan sa sakyan ng mga kidnapper. Pero hindi natin tatantanan ang paghahanap sa kanila. Castro, kumaliwa ka. Ihanda niyo ang iyong mga sandata at talasan ninyo ang iyong mga mata. Kapag namata natin ang sasakyan ng kidnapper, hindi natin sila hayaang makatakas. At kung kinakailangan, huhulihin natin sila, buhay o patay. Mang Dado, malubha po ang sugat niyo.
Ito naman ang gusto mo, hindi ba? Natutuwa ka na nasugatan ako. Hindi po. At malamang, nangihinayang ka na hindi pa ako natuluyan. Mang Dado, nagkakamali kayo. Huwag ka nang magmamangan! Mang Dado, Maswerte ka dahil nasugatan ako. At halos gulay na. Wala na akong kakayahang isagawa ang kahindik-hindik ng mga plano ko sa'yo. Pero sa dami ng atraso ko sa'yo, naiintindi ako kung bakit inawat mo si Banong natudasin ako. pasalamat po tayo. Napakiusapan ko siyang umalis dala ang pera. At iniwan niya po tayong buhay. Oh, pinakiusapan mo si Banong na huwag akong tudasin dahil gusto mo, ikaw ang pumatay sa akin. Hindi po. Wala na akong kakayahang manlaban pawan. Marami na ang dugo na nawala sa katawan ko. Hirap na ako. Hinang-hina na ako. Kaya magagawa mo sa akin ang lahat ng gusto mo nang hindi ako makapanlalaban sa iyo. Ano bang hinihintay mo? Sigilin mo na ako sa napakarami kong atraso sa iyo. Sige! Gantihan mo na ako! Sa akin mo gawin ang gagawin ko sana sa iyo kung nagkaroon ako ng pagkakataon. Putulan mo ako ng dila. Dungutin mo ang mga mata ko. Laslasin mo ang lig ko. Pungunan mo ako ng ulo. Huwag mo nang pagtagalin pa ang buhay ko. Hinawan. Kapusin mo na ang paghihirap ko. Patayin mo na ako! Mami, Hindi nangyari ang inaasahan ko, Pia. Naging sunod-sunod ako sa dikta ng mga kidnapper. Lumikom ako ng malaking halagang hiningi nila. Kapalit ang buhay ni Juan. Pero hindi sila tumupad sa aming usapan. Napawawalan nila si Juan. Kapalit ang ransom money. Naibigay ko sa kanila ang pera. Pero hindi nila pinawala ng asawa mo. Hindi ko rin nailigtas si Juan. Kasalanan ko. Mami, ginawa niya po ang lahat para mailigtas si Juan. Nagpaloko ako sa mga kidnap. Huwag niyo pong sisihin ang sarili ninyo. Hindi ako nagtiwala sa mga otoridad. Mami, wala po kayong kasalanan. Kung nakipagtulungan ako sa mga pulis, malamang nailigtas nila si Juan. Mami, Kapag tulungan pinatay ng mga kidnapper si Juan, hindi ko mapapatawad ang sarili ko. Hindi! Balikan natin ang kasaysayan ni Juan Crisostomo. Sa bawat puso ay may pag-ibig. Dito sa ating dulang, mga ginintuang kasaysayan. Mang Dado, huwag na po kayong umiyak. Juan, pakiusap. Tapusin mo na ang paghihirap ko. Itarak mo na ang hawak mong patalim sa katawan ko. Lumabas lang po ako sandali para painitan sa apoy itong kutsilyo. Para magamit ko sa pagtatanggal ng bala sa katawan nyo. Hindi mo ako papatayin? Hindi po. Tatanggalin ko po ang bala sa katawan nyo bago ko kayo isugod sa ospital. Dahil liblib na lugar po itong kinaroroonan natin. Sa kabila ng mga traso ko sa'yo? Mang Dado, mula po sa pagkabata, napakarami ko na po natikmang hirap, sakit ng katawan at kalooban. Sanay na po ako
Manhid na po ang katawan at kalooban ko sa mga hirap at sakit. Kaya hindi ko na po iniinda ang mga hirap at sakit na natitikman ko. At hindi po ako nagtatanim ng sama ng loob sa kahit sinong nagpapahirap at nananakit sa akin. Dahil sinusunod ko po ang utos ng Panginoong Diyos na magpatawad sa mga nagkakasala. Juan. At may sinumpaan po akong tungkulin. Tungkulin na susundin ko po anuman ang mangyari. Magliligtas po ako ng buhay. Hindi po ako papatay. Gagampanan ko po ang tungkulin ko. Mang Dado, doktor po ako sa kaibigan o sa kaaway. Napakabuti mo, Juan. Humanda na po kayo. Patawarin mo ako sa mga naging atraso ko sa iyo. Pinatatawad ko na po kayo. Salamat. Sige po. Tatanggalin ko na po ang bala sa katawan nyo. Men, umaayon pa rin sa atin ang magandang pagkakataon. At ayun, namataan natin ang sasakyang tumatakas ng mga kidnapper. Sir. Castro, huwag mong hayaang matakasan tayo ng mga hinahabol natin. Pinapuputokan tayo ng kotseng hinahabol natin. Hindi talaga sila pahuli ng buhay. Gagantihan ko ng putok ang mga kidnapper! Kumantin ang putok ang lula ng mobil na umahabol sa akin. Sumabog ang isang gulong ng sasakyan ko sa ulihan. Nawala sa linya sa sasakyan. Babangga ako sa pause. Hindi! Hindi! Saan hahantong ang pagtugis ng mga otoridad sa utak ng pagkidnap kay Juan Crisostomo? M. Royales, mga ginintuang kasaysayan. Mga kaibigan, narito ng kasaysayan ni Juan Crisostomo. Sa bawat puso ay may pag-ibig. Dito sa ating dulang, mga ginintuang kasaysayan. Ano, Chief? Nadisgrasya ang kidnapper na dumukot kay Juan? Oo, Norma. Oh, Kaya tinawagan kita. Nang tugisin namin ng mga tauhan ko ang mga kidnapper, pinaputukan niya kami. Kaya napilitan akong gumanti sa kanya ng putok. Sinamang palad na tinamaan ang gulong ng kanyang kotse. Kaya sumalpok ito sa poste. At naging dahilan ng pagkamatay niya. karma na siguro yan sa kanya. Nabawi rin namin ng mga tauhan ko ang ransom money, Mrs. Kaya walang bawas na maisasauli namin yun kay Mrs. Crisostomo. Oh, salamat ho, Chief. Matutuwa si Mercy. Pwede na naming idaan ng mga tauhan ko ang pera sa bahay ni Mrs. Crisostomo. Wala siya doon ngayon. Nasa ospital. Nagbabantay sa kanyang asawa na comatose. Saan ospital? Doon namin dadalhin ang pera. I-chat yun na lang sa inyo, Chip. Okay. Ay, Chip, ang anak ko ho. Ang kidnap victim. Kumusta? Hindi pa namin siya nare-rescue ng mga tauhan ko. Ano? At hindi ko alam kung buhay pa o patay. Si Dr. Juan Crisostomo. Juan. Natanggal ko na po ang bala sa katawan niyo, Mang Dado.
Ligtas na po kayo sa peligro. Ligtas na ako. Opo. Kaya maaari ko na po kayong iwan muna sandali. Para maghanap po ako ng paraan kung paano ko kayo madadala sa pinakamalapit na ospital. Iniligtas mong buhay ko, Juan. Sa kabila ng lahat ng naging pagkakamali at pagkakasala ko sa iyo. Mang Dado, Napakabuti mo, Juan. Napakandang kilap mo. ginampanan ko lang po ang sinumpaan kong tungkulin. Nahihiya ako sa iyo. Wala po kayong aalalahanin sa akin. Nakukonsensya ako sa dami ng naging kasalanan ko sa iyo. Kalimutan na po natin yun. Kung nagkataong ako ang nasa katayuan mo at nakagawa ka ng kasalanan sa akin, gaganti ako sa iyo. Hindi ako matatahimik hanggat hindi kita naggagantihan. Pero iba ka. Iba ka. Napatawad mo na ako. Nagawa mo pang iligtas ang buhay ko sa tiyak na kamatayan. Mang Dado, maluwag po sa loob ko na makatulong ako sa inyo. Salamat. Maraming salamat sa pagliligtas mo sa akin. Wala pong anuman. Habang buhay kong tatanawing utang na loob sa iyo, pangalawang buhay ko. Ang mahalaga po, nakilala ninyo ang inyong pagkakamali. At di na ba mauulit ang mga naging pagkakamali ko, Juan? Mabuti po kung ganun. Bilang pagtanaw ng malaking utang na loob ko sa iyo, magbabago na ako. Hindi ko sasayangin ang pangalawang buhay ko sa pagpapakasama. Mang Dado, matutuwa po ako. Magpapasalamat kung mapapangatawanan nyo ang pagbabagong buhay. Para rin po sa inyong sariling kabutihan at kapakanan. Oo, Juan. Pangangatawan akong pagbabago. Dahil sa walang pangalawang kabutihan na nagawa mo sa akin. Sisikapin kong matularan ang magandang pag-uugali mo. Mas bata ka sa akin pero ikaw ang magiging idol ko mula sa araw na ito. Hindi na ako magiging salot ng lipunan. Hindi na kailanman. At kagaya mo, maghahari na rin lagi sa aking puso ang pagmamahal sa aking kapwa. Balikan natin ang kasaysayan ni Juan Crisostomo. Sa bawat puso ay may pag-ibig. Dito sa ating dulang, mga ginintuang kasaysayan. Sino yung nasa labas na
Pia. Juan? Juan! Juan, ikaw nga! Ikaw nga! Tana, ligtas na ako. Salamat at nakauwi ka na ng buhay. Hindi ako nakatawag sa'yo bago ako umuwi. Dahil kinuha ang cellphone ko nung kumidnap sa akin. Dininig ng Diyos ang dasal namin ni Mami Mercy. Ang mami, Nasa ospital. Iniwan ko muna para makauwi ako dito sa bahay sandali. Pero babalik din ako agad sa ospital. dalawa na tayong babalik doon. Pagkatapos ko magbihis at maglinis ng katawan. Kaya halika na sa loob. May mga pasa at sugat ka sa mukha. Huwag mong isipin yan. Gagaling din yan. Kaya matutuwa rin si Mami Mercy kapag nakita ka. Si Daddy, kumusta na? Juan, Bakit hindi ka makasagot? Pia, ano ang lagay ni Daddy? Wala pa rin pagbabago ang lagay ng daddy mo, Juan. Kumatos pa rin siya. Kawawa naman ang Daddy. Kung nagkamalay na sana siya, tsaka matutuwa rin siya na nakauwi ka na ligtas. Mami, bakit po may mga tao dito sa kwarto kaninang dumating kami ni Juan? Mga radio at TV reporter ang mga yon, Pia. Umalis din sila agad pagdating nyo. Dahil tapos na nila akong interviewin. Mga reporter po sa radyo at TV ang mga yun, Mami? Oo. Nalaman kasi nila sa mga pulis ang nangyaring pag-kidnap sa'yo. Kaya nag-interview sila sa akin. At nagtanong na rin sila tungkol sa kalagayan ng daddy mo. Kaya malamang mabalita hindi lang ang pag-kidnap sa'yo, kundi maging ang kawawang lagay ng daddy mo na na-stroke. Kaya nakomatos. Mami, pwede ko po bang mahiram ang cellphone nyo? Oh, sige, eto oh. Tatawagan ko lang po si Dr. Domingo na may cellphone number dito sa phone book nyo. Habang kausap mo ang attending physician ng daddy mo, lalabas muna ako ng kwarto. Magdadasal muna ako sa chapel ng ospital. Sasamahan ko na po kayo, Mami. Oh, sige. Sige, Pia. Juan, dito ka muna kay Daddy, ha? Okay, Pia. Tayo na po, Mami. Tatawagan ko na si Dr. Domingo. Oh, may tumatawag sa cellphone ni Mami. Walang pangalan. Sino kaya ito? Hello? Sino ito? Ha? Matapos tayo magdasal, nagluwag ang dibdib ko. Ako rin po, Mami. Sana dinggina ng Panginoon ang ating dasal. Oo nga po. Sana nga po magkamalay na si Daddy. Mami? Pia? Ay, bakit ka umiiyak, Juan? Patay na ba ang daddy mo? Balikan natin ang kasaysayan ni Juan Crisostomo. Sa bawat puso ay may pag-ibig. Dito sa ating dulang, mga ginintuang kasaysayan. Mami, buhay pa po ang Daddy. Bakit ka lumuluha? Pia, kaninang bago kayo pumasok dito sa kwarto, tumawag si Kuya Joel. Ang anak ko? Opo, Mami. Nang maglayas daw po si Kuya Joel, nakarating siya sa isang malayong isla kung saan doon naging mangingisda siya at nagkaroon siya ng sariling pamilya. Pero kahit daw po may asawa at anak na siya, palihim pa rin daw siyang nagpaalipin sa marijuana. Madalas siyang malipasan ng gutom. Kaya nagkasakit siya sa baga at sa bituka na naging dahilan ng kanyang pagsisisi. At nang hangarin niya makabalik sa piling natin na hindi naman daw po niya magawa dahil nahihiya daw po siya sa atin. Lalo na po kay Daddy. Pero nang marinig daw po niya sa radyo ang balitang nakomatos ang Daddy, tumawag siya agad sa inyo para ipaalam na darating siya. Dahil natatakot daw po siyang hindi niya na madatnang buhay ang Daddy. Oh, salamat. Nakilala ni Joel ang pagkakamali niya at nagsisi na siya. Gaya po ni Ate Natalie, pinagsisisihan na rin daw po ni Kuya Joel ang pang-aapi nila sa akin, Mami. At
at bukas palad daw po nila akong tinatanggap bilang kapatid nila. Mabuti naman kung ganun, Juan. Pia, humingi si Kuya Joel ng tawad sa akin. At pinatawad ko na siya. Kaya nagkaiyakan kami. Lalo pa siyang umiyak nang sabihin kong pagdating niya, gagawin ko ang lahat para matulungan siya at magamot ang mga sakit niya. Ang daddy mo na lamang ang ating problema. Mami, ginagawa ko rin po ang lahat para matulungan ng daddy. Pero ang karunungan ko po bilang doktor ay maihahalin tulad lamang sa isang patak ng tubig kung ikukumpara sa lawak ng dagat ng karunungan ng Diyos. Juan, Ipaubaya na lang po natin sa Diyos ang buhay ni Daddy. Umasa na lang po tayo sa milagro. Kung maaari nga lang po, ipapalit ko ang buhay ko sa buhay ni Daddy. Gagawin ko po para masuklian ko po ang napakaraming utang na loob ko sa kanya. Juan. Juan, dumilat ng Daddy. Nagkamalay na siya. Miracle patient ang Daddy. Salamat. Saldi, kami ang labis na nagpapasalamat. Natauhan ka na. Meron akong anak. Nagpapasalamat daw ang Daddy. Meron siyang anak. Dr. Juan Crisostomo. Daddy, ako po ang labis na nagpapasalamat na kayo po ang aking naging ama. Dahil sa tulong niyo, naabot ko ang mataas kong pangarap na maging isang doktor. Juan, kung hindi lamang pandemya, malamang aapaw ang kwartong ito sa dami ng mga taong natulungan mo. Magpapasalamat sila sa'yo. Gaya ni na Inay Norma, Itay Bert, at Imo, na nagpakatino ng dahil daw ikaw ang idolo niya. Napakabait mo kasi, Juan. Napakamatulungin. Lalo na sa mga mahihirap. Mami, naging instrumento lang po ako ng biyaya ng Panginoong Diyos. At labis-labis po ang pasasalamat ko na nangyari ang inaasahan ko. Sa taos-puso kong pagmamalasakit, pagtulong, at paglilingkod sa aking kapwa, ang mga nagkakamali at nagkakasala ay matututong magbago. Uusbong sa kanilang dibdib ang pagmamahal. Dahil ang bawat tao po ay nilalang ng Diyos na may puso. Puso na may damdaming marunong magmahal. Pagmamahal na kapag nakanti, maghahari na sa daigdig ang pag-ibig sa kapwa. Natitiyak ko po yan. Dahil ang bawat tao po ay may puso. At sa bawat puso ay may pag-ibig. Mga kaibigan, dito po nagwawakas ang ating kasaysayan na punong-puno ng pagpapakasakit at pagmamahal. Dr. Juan Crisostomo, sa bawat puso ay may pag-ibig. Inaanyayahan namin kayong pakinggan ang isa pang napapanahong kasaysayan ni Florinda dito sa ating dulang Mga Ginintuang Kasaysayan. Royales, Mga Ginintuang Kasaysayan.